Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Hamdi Vlog. Welcome to my tutorial. So guys, for today's video ay gagawa naman tayo ng isang tutorial kung saan ituturo ko sa inyo kung paano mag-open account sa Hello Money mobile application. Maganda mag-open dito guys sa Hello Money kasi ang Hello Money ay no initial deposit, no maintaining balance required. Ang Hello Money account guys ay isang e-wallet app powered by Asian United Bank that user can easily access by registering through the Hello Money mobile app. Guys, ang application na to guys ay available po ito sa App Store at sa Play Store. So kung gusto nyo malaman kung paano ako nakapag-open ng account dito sa Hello Money, so tara na simulan natin guys. Panoorin na tapos na nag-video na to para makakuha ng idea kung paano makapag-open ng account dito sa Hello Money mobile application. So tara na guys, simulan na natin. So ang unang gagawin natin guys ay punta tayo sa ating App Store or Play Store. So sa akin ang gamit ko ay iPhone. So itatype ko na lang dito yung Hello Money. So pagka-type nyo guys ay makikita nyo guys yung application ng Hello Money. Pero ang nakalagay doon ay open pag naka-download na. Pero pag hindi pa naka-download, install ang nakalagay. So ibig sabihin naka-download na yun. So ano na natin guys, i-open na natin. So ayan, welcome to Hello Money. So dito guys ay nakalagay dito open a new account or register an existing account. So sa atin ay mag-open pa lang tayo ng account, so i-tap natin guys. Then ayan, i-agree na natin yung terms of condition. Then pagkatapos may nakalagay dito get ready. So dapat po guys ay lahat ng requirements dito ay meron tayo. So katulad po ng sabi dito ay make sure you have a stable internet, prepare your valid ID for capture, prepare for video capture, registration may take 10 minutes, then you must be at least 18 years old. So pag hindi po tayo 18 years old guys ay hindi po tayo pwede mag-register dito sa Hello Money application. Kung baga hindi tayo pwede mag-open ng account pag hindi po tayo umabot ng 18 years old. So pag alam na meron na kayong lahat nito guys, so itap na natin yung continue. Then pagkatapos, i-allow na natin siya guys. Then allow ulit. Are you a Filipino citizen? So i-ano natin yung yes kasi Filipino tayo guys. So ilalagay natin dito yung valid ID na i-ano natin dito guys para sa requirements. So ayan, so ang ilalagay ko guys ay passport. So ang pag-capture nito guys ay magkabilahan front at saka sa likod. Kasi yun ang requirements nila. So hindi ko pala nagilagay yung type ng ID. So ilalagay ko dito yung passport kasi passport yung ilalagay ko dito. So ayan, Philippines passport. So pag alam niyo na okay na guys, maganda na yung pag-capture. So ayan, next niyo na. So lahat dito guys ng questions nila about yourself ay ilagay nyo guys, first name, middle name, last name, ilagay nyo lahat pati yung mobile number nyo guys, email, tapos ilagay nyo rin yung gagawa kayo ng password. So pag alam nyo na at sa tingin nyo na okay na yung nilagay nyo yung details about yourself, so itatap natin yung next. So ayan na guys, may ma-receive tayo na verification code kung saan ma-receive natin doon sa nilagay natin na number, mobile number dito sa account na to. So dapat active yung ilalagay natin dito na mobile number para makareceive tayo guys. So ayan, ilalagay na natin. So tap natin yung verify. Then ayan guys, verified na. So next naman guys ay mayroon din tayong ma-receive na ganon din verification code sa ating email. Kaya dapat active yung email natin para pag gagawa tayo ng account o mag-open tayo ng account ng ganito ay makareceive tayo ng verification code. So dapat laging active yung email natin. Then pagkatapos ilalagay natin yung verification code. So ayan guys, then verify para ma-verify yung email natin. Ayan, verified na siya guys. Then next. So dito guys ay meron din kayong ilalagay dito. Tell us more about yourself. Ang nakalagay lang dito kasi yung birthday, gender, tapos yung present address at saka yung current address. Tapos yung source of income. So pag nailagay nyo lahat guys, katulad ng sinabi ko na kanina, pag alam nyo na tama yung details na nilagay nito ay
mag-next na kayo. So nga pala guys ay ang nilagay ko dito sa ating current address ay Saudi Arabia guys kasi nandito ako sa KSE. So pag wala kayo sa Pinas o kung saan man kayo guys ay dapat ang ilagay niyo dito guys kung saan kayo naka-stay ngayon. So ang nilagay ko Saudi Arabia kasi nandito ako sa KSE. So tapos ilalagay ko rin yung address kung saan ako naka-stay dito sa KSE. Then guys, dito sa source of income guys, since dito ako sa KSE, so ang ilalagay ko dito guys ay OFW. Then pagkatapos guys, ilalagay din natin yung name of company business, tapos yung company business address, then mother's complete maiden name. Then pag nilagay lahat yan guys, then tap nyo yung next. Then tapos guys ay mag-record tayo ng short video. Kuha natin yung sarili natin kung saan magpapakilala kayo guys kung saan sasabihin yung ibang details about yourself para ma-verify. Then start recording. So sa punto na to guys ay nagre-record na ako kung saan nagpapakilala ko. Then pagkatapos guys ay tap nyo yung continue. So dito guys nakalagay dito convert your Redo Money card. So wala tayong ganyan guys kasi nag-open pa lang tayo. So itap natin next. So dito guys ay sa last step ay magsasign tayo dito guys. Then itap natin yan guys. Tap to sign. Ayan na guys. Then magpipirma kayo dito guys. Magsasign kayo dito. Then may question dito, how did you find Hello Money? So type natin yung select. So ang inano natin dito guys ay family and friends. So yan ang nilagay ko guys. Then pagkatapos check natin yung box, then submit. So nag-loading pa guys. Magantay tayo ng konti. So ay guys, successful na yung pag-apply natin dito sa Hello Money. So tap natin yung done. So magantay tayo ng isang araw o 2 araw guys para malaman natin kung approve na yung pag-open natin ng account. So yun na nga guys, kinabukasan nakatanggap ako ng message na approve na daw yung pag-open ko ng account dito sa Hello Money. So try natin mag-login guys. So ayan, nag-login ako guys. So mag-agree na tayo. Ayan. So okay na guys, meron na tayong account dito sa Hello Money. So i-enable na lang natin yung Face ID para pag mag-login tayo ay diretso tayo makapag-login dito sa account na to guys. So ayan na guys. Ayan, Face ID successfully enabled. Then yan guys, okay na guys yung pag-open natin ng account dito sa Hello Money. So sana guys may natutunan sa video tutorial to. Kung bago ka lang sa channel ito, please don't forget to like and share and click all the bell button para lagi kang updated every time mag-upload tayo ng bagong tutorial. So guys, kung may mga katanungan kayo o mga suggestion, mag-comment lang kayo sa baba kasi titry ko po yung sagutin. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Stay safe always.